Ngayon, gusto kong ibahagi sa inyo ang salita ng Diyos sa ilalim ng titulong, Ang Paskwa ng Diyos. Sa ilalim ng paksang ito, maglaan tayo ng oras para maintindihan na ang Pasko ay isang napakahalagang katotohanan sa mundo ng mga anghel. Pag bumili kayo ng isang bagay, kahit gusto ninyong pumili ng magandang bagay, minsan ay di ninyo alam kung ano ang may magandang kalidad. Sa oras na yon, Pinipili ninyo ang produktong may brand name. Tama? Pag ang brand, naniniwala kayo sa kalidad ng produkto. Sa mundong ito, maraming brands na may halaga ang pangalan. Tinatawag natin itong luxury goods. Gusto ng mga babae ang bag. Anong uri ng brand name bags ang alam ninyo ang mga lalaki rin ay gusto ng kotse. May mga sikat na brands. Tinitignan ang ganitong mga bagay. May iisip natin, ano kaya ang luxury goods sa mundo ng mga anghel? May mga bagay na made in Japan, made in USA, made in Korea, may ilang brands na pwedeng bilhin ng kahit sino. Kung gayon, magkano ang halaga ng produktong ang Paskwa sa mundo ng mga anghel? Sino ang gumawa ng Paskwa? Made in. Ibig sabihin ay may gumawa nito, di ba? Made in Korea. Ibig sabihin, gawa ito sa Korea. Kung gayon, kung may bagay na made by God Elohim, gaano ito pahalagahan ng mga anghel? Ito ang magiging pinakamahal na bagay sa langit. Ang isa sa pinakamahusay na produkto sa langit ay ang Pasko. Ito ay dahil ang Pasko ay hindi ginawa ng isang propeta o ng sinumang tao sa lupa. Sino ang gumawa nito? Ito ay gawa ng Diyos. Sa san sinuko? Sinong may kapangyarihan at otoridad na lumikha ng mga bagay? Ang Diyos ay ang manlilikha ng mga manlilikha at ang dakilang may likha. Kung ang Diyos na yon ang gumawa ng Pasko, ang Pasko ay ang pinakamahalagang luxury good. Mula sa pananaw ng katotohanan, ang Pasko ay ang katotohanan tulad ng kayamanan na may pagmamalaki natin saan man sa mundo. Sa ganitong konteksto, aralin natin ang salita ng Diyos ng sama-sama. Tingnan natin ang 1 John chapter 2. 1 John chapter 2 verse 3. At sa ganito'y ay nalalaman natin na siya'y kilala natin kung tinutupad natin ang ano, ang kanyang mga utos. Mga utos ng Diyos. Sino ang gumawa ng mga utos ng Diyos? Ginawa ng Diyos. Ito ang produktong gawa ng Diyos Elohim. Di kalabisang sabihin na ito ang espiritual na prestigyoso ng mga prestigyoso. Sa verse 3, sinasabi, nalalaman natin na siya'y kilala natin, ang Diyos, kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Kung may isang bagay mula sa magandang brand at isang bagay mula sa mababang brand, ano sa mga ito ang gusto ninyong gamitin? Di ba ninyo gustong gamitin ang magandang brand? Ano ang dahilan? Dahil alam ninyo ang halaga ng brand. Tama? Sinasabi sa 1 John chapter 2, verse 3, nalaman natin na siya'y kilala natin kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Nalalaman natin, nakilala natin sino, nakikilala natin ang Diyos. Dahil ang Diyos ang may pinakamagaling na abilidad sa paglikha at siya ang pinakamagaling na manlilikha sa buong San Kung ipapatupad ng Diyos ang Sabat at ang Pasko, pagkakatiwalaan natin sila kahit di natin nakikita. Nalalaman natin, na siya ay kilala natin. Verse 4. Ang nagsasabing kilala ko siya, ngunit hindi tinutupad ang kanyang mga utos. Ay anong klase ng tao? Siya ay sinungaling. Kung sasabihin ng tao, kilala ko ang Diyos, pero di tinutupad ang mga utos, siya ay isang tao na di kilala ang Diyos. Ipagpatuloy natin. Siya ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Verse 5. Ngunit ang sino mang tumutupad ng kanyang salita, tunay na naging ganap sa taong ito ang pag-ibig ng Diyos. Sa mga magitan nito ay nalalaman nating tayo ay nasa Kanya. Ang nagsasabing siya ay nanatili sa Kanya ay narapat ding lumakad gaya ng Kanyang paglakad. Hiniwalay ng Diyos ang taong nagpapaskwa mula sa mga taong hindi nangingili nito. Mga taong kilala ang Diyos sa mga taong di kilala ang Diyos. Ano mang mayroon tayo ay mula sa Diyos. Pag tumingin ang mga anghel sa mga tao, ang mga may pinakamahalagang luxury goods ay ang mga anak ng Diyos. Tingnan natin sa Acts chapter 5. Acts chapter 5 verse 38. Ngayon sinasabi ko sa inyo, iwasan ninyo ang mga taong ito at hayaan ninyo sila sapagkat kung ang panukalang ito o ang gawang ito ay mula sa tao. Ibig sabihin, kung may bagay na gawa ng tao, ano ang magiging resulta? Ito'y ay mawawasak. Ngunit kung ito'y sa Diyos, kung gawa ito ng Diyos, hindi ninyo sila makakayang wasakin. Baka matagpuan pa kayong nakikipaglaban sa Diyos. Ang ating panukala o gawa, ang ating pananampalataya o katotohanan, Sino ang nagpatupad nito? Sino ang gumawa nito? Ito ay gawa ng Diyos. Ginawa ba talaga ito ng Diyos? Kung ginawa ito ng Diyos, di na kailangan ng ibang opinyon tungkol dito. Kailangan lang natin maniwala rito. Pumunta tayo sa Jeremiah chapter 31 verse 31. Narito ang mga araw ay dumarating. Sabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng panibagong tipan sa sambahayan ng Israel at sa sambahayan ng Huda. Sinabi ng Diyos, nagagawa siya ng panibagong tipan sa sambahayan ng Israel at sa sambahayan ng Huda. Tumuon tayo sa salitang gagawa. Sinabi ng Diyos, nagagawa siya ng bagong tipan. Ang bagong tipan ay pinatupad at ginawa ng Diyos. Unawain natin ang bagong tipan ng mas detalyado. Pumunta tayo sa Luke chapter 22, verse 7. Dumating ang araw ng tinapay na walang pampaalsa, na noon ay kailangang ihandog ang kordero ng Paskwa, kaya't isinugo ni Jesus, sina Pedro at Juan, na sinasabi, humayo kayo at ihanda ninyo ang Paskwa para sa atin upang ating kainin ito. Kung gayon, anong relasyon? Sa pagitan ng bagong tipan at ng Paskwa, sinugo ni Jesus si Pedro at Juan para maghanda ng Paskwa. Sa verse 19, makikita nating pinagdiwang ni Jesus ang Paskwa. At siya'y dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, kanyang pinagputol-putol at ibinigay sa kanila na sinasabi, Ito ay aking katawan na binibigay dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Gayun din naman ang kopa. Pagkatapos ng hapunan na sinasabi, Hawak ang kopa ng alak ng Pasko, pinaliwanag niya ang kahulugan. Ang kopang ito na nabubuhos na dahil sa inyo ay ang bagong tipan sa aking dugo. Sino ang gumawa ng bagong tipan? Sa Jeremiah chapter 31, sinasabi, Ang mga araw ay dumarating na ako'y gagawa ng panibagong tipan sa sambahayan ng Israel at sa sambahayan ng Huda. Ayon sa propesiyang ito, pumalupa ang Diyos sa pangalang Jesus, dalawang libong taon ang nakalilipas, at prinoklama ang bagong tipan ng Pasko sa itaas na silid ni Mark. Prinoklama ng Diyos ang bagong tipan sa sangkatauhan ang Pasko ay pinatupad ng Diyos. Kung hindi natin alam ang katotohanan at ang Biblia ng mabuti, pwedeng tanungin, sino ang gumawa nito? Sino ang may gawa nito? Kahit di natin alam ang lahat ngayon, darating tayo sa pag-unawa sa katotohanan ng lubusan. Pinoklaman ni Jesus ang Paskwa sa sangkatauhan. Ang Paskwa ay isang katotohanan na tinatag ng Diyos. Pero maraming tao ang di alam ang Paskwa ng mabuti sa ngayon. Ito ay dahil ang mga tao na nag-aangking alam ang Biblia ay sinara ang pinto ng langit at hinadlangan ang mga gustong pumasok. Pero sinasabi ng mga taong alam ang Biblia, ang mga kilala ang Diyos ay dapat magpaskwa. Tignan natin ang 1 Corinthians chapter 5 verse 7. 1 Corinthians chapter 5 verse 7. Alisin ninyo ang lumang pampaalsa upang kayo'y maging bagong masa kung paanong kayo ngay walang pampaalsa sapagkat si Kristo, ang kordero ng ating Paskwa, ay naialay na. Kaya nga ipagdiwang natin ang pista hindi nang may lumang pampaalsa o sa pampaalsa man ng masamang hangad at kasamaan, kundi sa tinapay na walang pampaalsa ng katapatan at katotohanan. Nakasulat sa NIV version, ipagdiwang natin ang pista. Pero sa TEV version, nakasulat, ipagdiwang natin ang Pasko. Tulad nito, ang mga miyembro ng sinaunang simbahan na nagsabi, kilala ko ang Diyos at lahat ng tao naniwala sa Diyos sa tamang paraan ay nagsabi, ang Pasko ng Bagong Tipan ay ang pinakamahalagang kayamanan na pinagkaloob ng Diyos sa sangkatauhan. Magkaroon tayo ng kumpiyansa at ipagmalaki ang katotohanan ng mayroon tayo. Pag nangaral ng Ebanghelyo, sabihin natin, ipinapangaral lang namin ang mahaling katotohanan ang pinakamarangyang bagay sa mundo ng mga anghel ay kung ano ang gawa ng Diyos. Sino ang may gawa ng Paskwa? Gawa ng Diyos. Inilagay ng Diyos ang kanyang pangako sa Paskwa. Ang importante ay nilagay ng Diyos ang kanyang pangako sa Paskwa. Ano ang pangako na nasa Pasko? Maraming pangako ang naroon. Ang pangako ng buhay na walang hanggan. Pangako ng kapatawaran ng kasalanan. Pangako ng paghatol sa ibang Diyos. At ang pangako ng proteksyon mula sa sakuna. Kaya ang Pasko ay mahalaga sa atin. Kung gayon, alamin natin ang tungkol sa Pasko ng mas detalyado. Sa pagpunta sa 1 Corinthians chapter 10, verse 15. ako Ako'y nagsasalita sa mga tulad sa marurunong. Timbangin ninyo para sa inyong sarili ang sinasabi ko. Ang kopa ng pagpapala na ating pinagpapala. Hindi ba ito'y pakikisalo sa dugo ni Kristo? Ang tinapay na ating pinagpuputol-putol. Hindi ba ito'y pakikisalo sa katawan ni Kristo? Sa ibang salita, ang kopa ng pagpapala na ating pinagpapala. Hindi ba ito'y pakikisalo sa dugo ni Kristo? Ang tinapay na ating pinagpuputol-putol, hindi ba ito'y pakikisalo sa katawan ni Kristo? Ang kopa, kung saan makikisalo tayo sa dugo ni Kristo, at ang tinapay, kung saan makikisalo sa katawan ni Kristo, ay tinutukoy ang tinapay at ahalak ng Pasko sa Luke chapter 22, verse 20. Ipagpatuloy natin sa verse 17. Sapagkat may isang tinapay, tayong marami ay iisang katawan, sapagkat tayong lahat ay nakikibahagi sa isa lamang tinapay. Ang katotohanan kung saan magkakabahagi tayo sa laman at dugo ni Kristo ay ang Paskwa. Ipinangako yon ng Diyos. Kanino tayo kabilang? Sa Biblia, sinabi ng Diyos, Ikaw ay akin, dahil ako'y nanatili sa inyo at kayo'y sa akin. Lahat ng bagay na gawa ng Diyos ay mga luxury goods. Kung ang Pasko ay gawa ng Diyos, ang Pasko ay isang bagay na mamahalin. Kung ang Sabat ay gawa ng Diyos, ang Sabat ay isang bagay na mamahalin. Ito ang mga pinakadakilang mamahaling katotohanan sa mundo ng mga anghel. Kung tatanggihan ang mga katotohanan gawa ng Diyos, hindi tayo makakapasok sa langit. Sino tayo? Tayo ay mga maharlikang pagkapari sa langit. Tayo ay mga anak ng Diyos Tama, ang Diyos ay hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Dapat maunawaan na tayo ng Diyos at pinayagan tayong madamitan ng kanyang mamahaling katotohanan. Patunayan natin ito sa John chapter 6, verse 53. Sinabi nga sa kanila ni Jesus, Katotohan ang sinasabi ko sa inyo, malibang inyong kainin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, wala kayong buhay sa inyong sarili. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Sa bersikulong ito, ang laman at dugo ni Jesus ay ang tinapay at alak ng Paskwa. Dumampot si Jesus ng tinapay Pinagputol-putol ito, sinasabi, Ito ang aking katawan na binibigay dahil sa inyo, at kumuha siya ng kopa. Nagpasalamat. At anong sinabi niya tungkol sa kopa ng alak? Ang kopang ito ang aking dugo ng bagong tipan na nabubuhos ng dahil sa inyo. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Verse 55, Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, at ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay natili sa akin at ako'y sa kanya. Kung paano ang buhay na ama ay nagsugo sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa ama, gayon din ang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang tinapay na buo-bang galing sa langit, hindi gaya ng tinapay na kinain ng inyong mga ninuno at sila'y namatay ang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakilanman. Ang Paskwa ay gawa ng Diyos. Ito ang pinakamamahaling bagay. At hinayaan ng Diyos ang kanyang mga anak na tanggapin ito kasama ang pangako ng buhay na walang hanggan. Maraming bagay ang mali o peke. Pero sa mga bagay na gawa ng Diyos, walang anuman ang mali o peke. Kaya sinabi ng Diyos, Ikaw ay akin. Pumunta tayo sa Isaiah chapter 43. Isaiah chapter 43, verse 1. Ngunit ngayon, ganito ang sabi ng Panginoon, Siya na lumalang sa iyo, O Jacob, Siya na nag-anyo sa iyo, O Israel. Huwag kang matakot, sapagkat ikaw ay tinubos ko. Tinawag kita sa pangalan mo, ikaw ay akin. Ikaw ay akin, dahil ang Diyos ay nasa atin, at tayo ay nasa Kanya. Dahil nasa atin ang laman at dugo ng Diyos. Sinabi ng Diyos, Ikaw ay akin. Pag tayo'y naging sa Diyos, at ang Diyos ay naging ating ama at ina, may bagay na nagpapagana na maging ganito tayo. Ito ay ang Pasko. Sa pamamagitan ng Pasko, matatanggap natin ang laman at dugo ng Diyos. Ang Pasko ay may tungkulin ng isang tagapamagitan. Kaya ang Pasko ay hinatid sa mga miyembro ng sinaunang simbahan. At nangaral sila, ipangaral ang Pasko hanggang sa dumating si Jesus. Ang Pasko ay ang katotohanan na dapat ipangaral. Pumunta tayo sa 1 Corinthians chapter 11. Verse 23, Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon, ang ibinigay ko naman sa inyo, na ang Panginoong Jesus, nang gabing siya ay pagkanulo, ay dumampot ng tinapay, at nang siya ay makapagpasalamat, ito ay kanyang pinagputol-putol, at sinabi, ito ay aking katawan, na pinagputol-putol para sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Sa gayon ding paraan ay kinuha niya ang kopa, Pagkatapos maghapunan, na sinasabi, ang kopang ito ay siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito tuwing kayo iinom nito sa pag-aalaala sa akin. Sapagkat sa tuwing kainin ninyo ang tinapay na ito at inuman ang kopa, ipinahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa dumating siya. Ang Pasko ay mahalagang katotohanan tulad nito. Laging naiingit si Satanas sa mga tinuturing ng Diyos na mahalaga. Tinakpan niya ang katotohanan ng Pasko para mabigong makita ito ng mga tao. Ano ang sinabi ni Propeta Daniel tungkol dito? Sinabi niya na papalitan ni Satanas ang mga takdang panahon at kautusan. Ipinatupad ng Diyos ang Pasko. Ginawa ng Diyos ang katotohanan ng Pasko ng bagong tipan. Pero kumikilos si Satanas para pigilan ang mga tao na matanggap ang Pasko na siyang pinakamapagpalang mamahaling bagay mula sa langit. Kaya tinanggal ni Satanas ang Pasko noong AD 325 sa konseho ng Nicaea. Anong sinabi ng Biblia tungkol sa Pasko? sinabi na dapat ipahayag ang Pasko hanggang sa pagdating ng Diyos. Pero tinanggal ito ni Satanas para magbigay luwalhati sa kanya kahit na ang luwalhati ay sa Diyos. Kung ang Pasko ay nasa lupa, ang sangkatauhan ay pupurihin at luluwalhatiin ang Diyos. Kaya ito'y tinanggal ni Satanas para nakawin ang luwalhati ng Diyos at mapunta sa Kanya. Nagsikap si Satanas ng mabuti para ibigay sa katauhan ang sariling produkto niya tulad ng Pasko at Linggong Serbis sa halip na gawa ng Diyos na Pasko at Sabat. Pero tayo ay mga anak ng Diyos. Dapat asamin ang sa Diyos at gamitin lang ang mula sa Diyos. Ang dahilan ay makakapasok lang tayo sa kaharian ng langit sa pangako ng Diyos at sa pangakong nakapaloob sa mga katotohanan ng gawa ng Diyos. Hindi tayo kailanman makakapasok ng langit sa mga bagay ni Satanas. Ipagmalaki natin ang pangangaral ng Pasko. Ngayong hinahatid natin ang mga espiritual na mamahaling bagay, paano tayo tinitingnan ng Diyos at ang mga anghel sa langit? Tinuturing nila tayong mga makalangit na anak na pinakamarangyang tao sa mundo ng mga anghel. Kaya ngayon, tulad ng nakasulat sa 1 Corinthians chapter 11, dapat ihayag ang kamatayan ng Panginoon, ang sakripisyo ng kordero ng Pasko hanggang dumating siya. Ang Pasko ay katotohanan na di dapat tinanggal noong AD 325. Sinasabi ng Biblia na dapat ipagpatuloy ang pangangaral sa Pasko. Pag naintindihan ang katotohanan ito sa Biblia, makikilala natin ang tunay na simbahan sa mga bulaang simbahan, ang mahalagang simbahan sa mga peking simbahan. Lahat ito ay biyaya ng Diyos sa First John chapter 2 verse 4. Nakasulat. Ang nagsasabing kilala ko siya, ngunit hindi tinutupad ang kanyang mga utos. Kasama sa kanyang mga utos ay ang Paskwa at ang Sabat. Ang dahilan kung bakit di sumusunod ang mga tao sa utos ng Diyos ay dahil di nila alam ang halaga ng mga utos na yon. Sinasabi nilang alam nila ang tungkol sa mga luxury goods. Kahit di nila alam ang halaga ng brand name, may ilang teologo na nagsabi sa lectures nila, alam na alam ko ang tungkol sa espiritwal na mahalagang katotohanan. Kahit gaano karaming beses siya magbigay ng lecture at magmalaki sa kanyang kaalaman, kung hindi siya susunod sa utos ng Diyos, lahat ng sinabi niya ay walang kabuluhan. Para bigyan tayo ng kaligtasan, ginawa ng Diyos ang kanyang mga utos ng isa-isa sa paglalagay ng lahat ng espiritwal na kapangyarihan at lahat ng makalangit na sa mga ito. Dapat alam natin ang halaga ng utos ng Diyos. May isang magnanakaw na di alam ang halaga ng isang brand. Pumunta siya sa isang bahay para magnakaw. Sa bahay na yon, maraming sikat na brand name bags. Ang isang bag ay may halagang $30,000. Pero kaysa nakawin ang bag, kinuha niya ang isang brooch na may halagang $100. Hindi niya kinuha ang $30,000, kundi ang $100, dahil di niya alam ang halaga nito. Kung alam niya ang halaga, ninakaw niya sana ang lahat ng bag na di kinukuha ang iba pa. Pareho rin ito. Ang pinakamahalagang bagay sa mundo ng mga anghel ay ang katotohanan na gawa ng Diyos. Nalalaman ito, masipag nating ipangaral ang Pasko at ang araw ng Sabat. Kung sasabihin ninyo sa mga tao ang Pasko, buong puso itong pinapaliwanag na ang Pasko ay ang pinakamahal na bagay sa espiritwal na mundo, madali nila itong maiintindihan. Kung may isang bagay na made by God Elohim, hindi na kailangan pa ng second guess makikilala natin ito na pinakamabuting bagay sa espiritwal na mundo. Hindi ba't ang Pasko ay gawa ng Diyos na dakilang may likha? Wala nang iba pang opinyon tungkol sa Pasko. Ang mga Kristiyano ngayon ay di nagpapasko dahil di nila alam ang halaga nito. Ang katotohanan di sila nagpapasko ay ebidensya na di nila alam ang kadakilaan ng Diyos. Dapat manatili sa Diyos na ang halaga ng katotohanan. Kung gayon, bakit sinabi ni Jesus na ang kopa ay bagong tipan sa kanyang dugo nang magsalita siya tungkol sa alak ng Pasko? Bakit nilagay niya ang kahulugan ng dugo niya sa alak ng Pasko? Unawain natin ito sa pagpunta sa Ephesians chapter 1 verse 7. Sa Kanya'y mayroon tayong katubusan sa mga ng Kanyang dugo. Anong tatanggapin natin? Nakapatawaran ng ating mga kasalanan ayon sa mga kayamanan ng Kanyang biyaya na pinasaganan Niya sa atin sa lahat ng karunungan at pagkaunawa na ipinalam Niya sa atin ang hiwaga ng Kanyang kalooban. Sa Kanyang dugo, tatanggap natin ang katubusan at kapatawaran ng kasalanan. Sa ganito, tinatag ng Diyos ang katotohanan ng Paskwa. Nang ipatupad ng Diyos ang katotohanan ng Paskwa, nilagay niya ang kahulugan ng kanyang dugo sa alak. Ito ay para bigyan tayo ng kaligtasan at kapatawaran ng kasalanan. Sa panahon ngayon, may mga taong di nagpapaskwa. Anong uri ng tao sila? Hanapin natin ang pagkakakilanlan nila sa Deuteronomy chapter 13. Deuteronomy chapter 13 verse 1. Kung may lumitaw sa inyo na isang propeta o isang mapanaginipin ng mga panaginip at bigyan kanya ng isang tanda o kababalaghan at ang tanda o kababalaghan ay mangyari na kanyang sabihin sa iyo, sumunod tayo sa ibang mga Diyos na hindi mo kilala at ating paglingkuran sila. Huwag mong ano? Huwag mong papakinggan ang mga salita ng propetang yon o na mapaginiping yon. Huwag susunod o makikinig sa kanila sapagkat sinusubo kayo ng Panginoon ninyong Diyos upang malaman kung iniibig ninyo ang Panginoon ninyong Diyos ng inyong buong puso at kaluluwa. Kayo'y lalakad ayon sa Panginoon ninyong Diyos at matatakot sa Kanya tutupad ng kanyang mga utos, susunod sa kanyang tinig, maglilingkod sa kanya at mananatili sa kanya. At ang propetang yon o ang mapaginiping yon ay papatayin sapagkat siya ay nagsalita ng ano, nagsalita ng paghihimagsik laban sa Panginoon ninyong Diyos na naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto. at tumubos sa iyo sa bahay ng pagkaalipin. Kailan tinubos ng Diyos ang mga Israelita mula sa Ehipto, ang lupain ng pagkaalipin? Hindi ba sa Pasko? Binanggit ng Diyos ang mga taong nagsasalita ng paghihimagsig sa Panginoong Diyos na naglabas sa mga Israelita sa lupain ng Ehipto at tumubos sa inyo sa pagkaalipin. Tatlong libo at limang daang taong nakalipas sa panahon ni Moises, tinuro na sa atin ng Diyos na maninira at hahadlang sa Paskwa ay dapat mawasak upang iligaw ka sa daan na iniutos ng Panginoon mong Diyos upang iyong lakaran. Ganito mo aalisin ang kasamaan sa gitna mo. Anong sabi ng Diyos tungkol sa mga taong di nagpapaskwa? Hindi ba sinabi ng Diyos na ititiwalag sila sa bayan ng Diyos ang mga tao sa lupa? ay di nakikilala ang katotohanan ng bagong tipan ng mabuti. Pero ang mga anghel sa langit ay alam ito. Nainggit sila sa mga tumanggap ng bagong tipan. Ang Pasko ng bagong tipan ay gawa mula sa banal na laman at dugo ng Diyos. Sa mga katotohanan, ang Pasko ay ang pinakamahalagang katotohanan. Nilagay ng Diyos ang lahat ng pagsisikap niya sa Pasko. Gawin natin ang lahat para ipangaral ang Paskwa sa Samaria at sa mga dulo ng lupa upang maraming tao ang makatungo sa pagsisisi at kaligtasan. Sa mga magitan nito, gusto kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.